Hello sa mga manonood dito sa YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Para dito sa video na to, isi-share namin sa inyo kung paano gumawa ng masarap at masustansya na kalabasa bread. Kakaibang merienda o dessert to. Mapapakain nyo pa yung kids ng masustansya na gulay, kaya aralin nyo na rin. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. 1 cup ng flour, 3/4 cups ng white sugar, 1/2 teaspoon ng baking soda, 1 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon cinnamon powder, 1/2 cup ng light olive oil or pomace or vegetable oil, huwag tayong gagamit ng extra virgin, 2 eggs, and of course, kalabasa or squash. 1 cup na mashed yung gagamitin natin. In this video, tuturuan rin namin kayo kung paano mag-mash ng kalabasa. So yung first step natin, magpakulo ng tubig na enough para makover yung kalabasa natin. Kapag kumukulo na, ilalagay na natin yung kalabasa. Maganda na chop na siya sa maliliit na parts para madali natin yan madudurog later. Takpan lang natin to at ipakulo ng 8 to 10 minutes. Para matest natin kung ready na yung kalabasa, kumuha lang tayo ng tinidor tapos tusukin to. Kung madali na matusok, pwede na natin nagdalin yun sa apoy. So i-drain lang natin at ilagay sa bowl yung kalabasa. Para madurog or mamash natin to, gagamit tayo ng masher or kung wala kayo nito, pwede rin naman na tinidor na lang yung gamitin. I-press lang natin na parang ganito at durugin natin hanggang mukhang baby food na yung consistency. Ayan, kapag ganitong durog na siya, pwede na yan. Next, imimix muna natin yung mga dry ingredients. Ilagay sa mixing bowl yung flour. Then, ihalo na natin dito yung asukal, yung baking soda at baking powder, at yung cinnamon powder. Tapos, i-mix lang natin hanggang evenly distributed na yung mga ingredients. Mas maganda kung wire whisk yung gagamitin natin, pero kung wala naman kayo nun, pwede rin naman tong tinidor. Then, kung mix na lahat, set aside muna natin. Next naman yung wet ingredients natin. Kumuha ulit ng mixing bowl tapos ilagay na yung 1 cup ng mashed kalabasa dito. Then ilalagay na yung oil. Tapos ilagay na rin yung eggs. Then, imimix lang natin hanggang maging creamy na yung consistency. Kapag ganito na yung itsura, idagdag na natin yung mixture ng dry ingredients. Tapos, imix lang natin ulit until well incorporated na lahat yung ingredients. Kapag ganito na yung itsura niyan, ready na yung batter natin. Pero kung gusto nyo na mas pasarapin pa to, pwede natin to dagdagan ng optional ingredient na chocolate chips. Lagyan lang din natin ng 1/4 cup ng chocolate chips tapos ihalo to evenly sa batter. Perfect yan, lalo na kung chocolate lover din kayo. Next, i-prepare na natin yung loaf pan natin. So, i-brush lang natin to ng oil. Tapos, i-sprinkle na yung flour.
para to ma-prevent natin dumikit yung bread dito mamaya. Yan, pag okay na, isalin na natin yung batter mixture natin. Ayan, baking time na. So, i-preheat lang natin yung oven sa 175 degrees Celsius. Kung ready na, ilagay na natin siya sa oven at i-bake ng 50 minutes. After nun, gawin na natin yung toothpick test para malaman natin kung luto na. So, i-insert lang natin yung toothpick at kung malinis to paglabas, ready na yon. Palamigin lang natin muna yung kalabasa bread bago natin to i-slice. So ito, okay na yung tinatawag natin na sweet at healthy kalabasa bread. Kayang-kaya naman, di ba? So mamaya ulit magte-taste test din tayo tapos mag-share na rin kami ng costing just in case na gusto nyong gawin tong kalabasa bread na pangnegosyo. Pero syempre bago naman lahat ng yon, don't forget to subscribe to our channel. Click nyo na rin yung bell button para palagi kayong updated sa mga bagong videos namin. So ito na, taste test na. Ang sarap! Soft and moist yung loob at maganda yung pagka-crisp outside. Sakto lang yung tamis tapos naka-add pa ng flavor yung chocolate. Kahit yung mga tao na hindi kumakain ng kalabasa, sure na mapapakain ito. O dali na, try nyo na rin to gawin guys. So para sa costing natin, yung total na gastos ng equivalent portions ng ingredients natin nasa 90 pesos. Tandaan nyo na hindi pa namin sinami dyan yung costing ng packaging, cost ng kuryente, or cost ng LPG na gagamitin sa pag-bake. Tapos nag-round up din kami sa 1 piso para sa mga ingredients na hindi naman umabot sa 1 piso yung cost. Yung isang loaf nito, pwede natin mabenta sa 150 to 180 pesos. Perfect na pangregalo, especially sa Christmas. Pwede pa rin mabago yung cost at pricing natin, depende dun sa mabibili natin na ingredients. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like this video and comment down below kung ano mang gusto nyo sabihin. Abangan yung mga susunod pa namin na videos dito lang sa Sarap Food Channel.